So yan na yung mga ano, mga iba pang materyales dito kay Tatay Imo. At kamusta ka naman, Berto? Visit ka, mali-mali yung lista mo. Bali na pa sobra po yan yung 2x6. Imbis na dalawa lang panghagdan, naging ilan? Ilan yan? Naging 12. Naging 12. So gamitin na lang Yan eh. gamitin na lang po yan sa ano, dun sa bahay, sa ginagawang bahay. Isa lang naman po ang sponsor niyan. Kaya okay lang po yan kaysa ipabalik. Tapos ilang magagawa natin hagdan dyan? mga 13. Walang yate. Walang yalawad to eh. Panghagdan lang eh. 12 piraso ang nilista. Ay naku, Berto, tuhan na lang natin para mas matibay. Yan po. Bali sisimentoin siya hanggang dito para mas matibay siya. Yan. Ano, maano-ano na yung ano nila Tatay Mo. Maayos-ayos na yung kanilang tirahan. Ito papatambakan tapos sisimentohin din. Yan, para na ipapasok nila dyan yung kariton nila. Yan po yung purpose nun. So ayan po mga kabiyaya, dito tayo ngayon para bumili ng materyales para dun sa bahay ni Tatay Imo. Ayan o, mga dus-por-dus tsaka plywood. Ano to? Pwede mo patungan to? Pwede. Yan sila kuya. Bali tatabasin pa. Akala ko rektang dus-por-dus na. Tabasin pa pala. Ito magandang pang dingding oh. Hindi na edit tayo. Sa gabal. So ayan, para mabilis nang mabuo yung bahay nila ni Tatay Imo. Kasi medyo hirap din eh. At painit na ng painit, makaabutan pa ng tag-ulan, kaya inaapura ko na. Sala kuya, inaano na yung ano, yung mga kahoy. Tsaka wag naman din yung sobrang lambot bro ah, para ano. Ayan, shoutout muna, sino gusto nyo yung shoutout? May mga chicks kayo dyan na gusto nyo yung shoutout dyan, no? Papanood nyo to sa vlog ko. Ito maganda tong pang ano, pang tawag dito, yung kapal, no? Maganda to pang sahig. Ito ba yung nakalagay dyan? Oh, yan. Ito no. Ayan, makapal-kapal. O itong nasa baba. Para matibay ang bahay ni Kaimo. Si Kaimo na walang malay. Dahil pala nila mga ano rito. Ayan, sa mga tiga-pulo dyan, no? Ito maganda rin. Ang gawa ng ano, ng lamesa. Good lumber. Ayos yan. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay
inyong napapanood, J. Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema, kapag siya ang napanood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan, kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si J. Guevara, di ka pababayaan. So yan na yung mga mga iba pang materyales dito kay Tatay Imo. At kamusta ka naman, Berto? Visit ka, mali-mali yung lista mo. Bali na pa sobra po yan yung 2x6. Imbis na dalawa lang panghagdan, naging ilan? Ilan yan? Naging 12. Naging 12. So gamitin na lang Vector yun eh. Gamitin na lang po yan sa dun sa bahay, sa ginagawang bahay. Isa lang naman po ang sponsor niyan. Kaya okay lang po yan. Kaysa ipabalik, magagamit naman po. Yan. Shoutout sa my birthday. Bali, ilang ano to? Ilang di 12? 12 rin. 12. Ano yung 35? Yung pang 2x2. Ah, 2x2. Pang ano natin sa siding. Siding. Tapos Ilang magagawa natin hagdan dyan? mga 13. Walang iya to Ganun ba eh. yun? Walang iya naman to eh. Wala Pang, tayong gagawin. panghagdan lang eh. 12 piraso ang nilista. Ay naku, Berto. 2x6 by 12. Nabura siguro yung ano nun 2. Yung poste nga po pala dito, papasimentuhan na lang natin para mas matibay. Yan po. Bali, sisimentuhin siya hanggang dito para mas matibay siya. Yan. Ano, maano-ano na yung ano nila Tatay Mo. Ayos-ayos na yung kanilang tirahan. Ito papatambakan tapos sisimentuhin din. Yan, para naipapasok nila dyan yung kariton nila. Yan po yung purpose nun. So ayan, Mami Melba, magpapaliwanag sa'yo si Berto. Hindi, mali lang po talaga. Dahil sobra-sobra yung nilista niyang kahoy. Yan, ano masasabi mo kay Mami Melba? Mag-sorry ka. Sorry na. At sagwa lang mo kayo. Dalawang piraso lang pala panghagdanan ng in-order 12. Pero magagamit naman po yan doon sa bahay ko na ginagawa. Pangtukod pa kasi kulang pa naman yun doon. Yan, Mami Melba. Wala eh. Tulog pa po si Berto, no? Kaya pa sabi ko, ba't ang daming 2x6 eh. Aling tay? Doon dahil tinitignan ko yung karitong ko, baka hilain nila. Ha? Baka hilain na lang yung karitong ko na. Hilahin saan? Doon sa kalsada ko nilalagay eh. Ayan na, Para hindi ako kompleto na yung makaistorbo. materialis natin. Hindi pwede bang ma-extension doon sa isagad natin? Yung Ha? pinaka-flooring sa taas, yun o. Ay, hindi na tayo, talaga yan. Sinadya ko na hindi yan isagad kasi para yung hangin. No, may pasukan pa yung hangin. Saka malaki na ho yan tayo para sa inyo, no? Nila nanay. Dito sa harap, ganun din. Yung sa harap, may usbong lang na ganyan yan. Na konti. No? Ay, nung magigtas may bintana doon sa taas. Yan ang mangyayari Eh doon, dyan. di doon sa banda raw. CR niyo yan eh. Oo nga. Nalagyan ng CR yan. Hindi, mayroon na doon, kaya lang hindi ko pa nalagyan ng ano. Oh, hindi na yan isasagad, ganyan na yan sa kalaki. Sobrang laki ng ahunan eh. Oo. Kumain na kayo? Kaninang alas 10. Saan kayo kumain? Doon. Gantin. Hindi, bumibili ako ng tinapay. Dahil hindi Diyan mo ako na lang, gaano sila na lang. kumakain ng kanin. Ha? Hindi ako gaano kumakain ng kanin. Ay, hindi ka na kumakain ng kanin. Hindi gaano. Dahil ayaw kong dahil baka tumasang ko. Diyan mo na lang boss, sa baba. Sila na bahala dyan. Karamihan ng kain ko, puro tinapay ako. Oo, iwas na kayo sa kanin. Mga high blood kayo. Tignan mo si Berto, sobrang high blood, nagkamali ng lista.
Mali, ang dami na ano na 2x6 oh. Batay may third floor yan. Hindi naman ilagay nyo na lang na ano, para kasi maliliit yung ano nun eh, baka lumundo yung ano yan. Hindi, kami na bala dyan tayo. Alam na nila yung gagawin nila dyan. Oo. Pasensya kayo kung hindi ko kayo masyadong ano dahil inilalagay ko lang sa kalsada yung ano ko. Karitong ko dun eh kung dito, madagdagan na naman ng sikip ako. Okay lang. Pasensya na. Okay lang yan. At pag ano, unti-unti lang namin. Tsaka busy din kasi. Maraming ginagawa. Ito na yung mga ano. Pakibakod nyo na lang din sa likod ko rin ha. Oo, di. Kami na nga bahala dyan tayo. Sige. Kami na bahala dyan. Malaki Kung na, anong maganda na malaki ano na ang dyan. aking ano sa inyo. Okay lang yan. Hihiya na ako minsan. At baka sa susunod meron pa tayo mapabahayan dito sa pulo. Katulad nyo rin na ngailangan. Ay, oo. Kaya nga sabi ko nga eh, mabuti na lang at may taong may puso ng mga ganyan. Kayo ang gumagawa ng, kumbaga sa ano, kayo o sino man yung maano, sila ang ginagamit ng Diyos na instrumento para sa aming mga mahihirap. Kaya nung pag naaalala ko yun, napapaiyak ang loob ko eh. Oo, sa totoo, lalaki nga ako, nahihiya akong ipakita sa mukha. Well, siyempre, lalaki tayo, baka sabihin na pati nga. Pero okay lang yun, natural na yun sa tao na umuyak. Tawag dito. Thank you na lang tayo kay Mami Melba. Kasi siya talaga Maraming yun. salamat sa inyo po dahil kami ay napapansin ninyo sa aming ganitong kasi sitwasyon ng buhay namin. Pasalamat ako at ipanapanalangin ko sa Panginoon na kayo ay malalawig pa yung inyong buhay, mawalayo kayo sa kapamakan, lalo na sa karamdaman. Ganon din siya mga itong mga parang ituring ko ng mga anak ko na ito, apo ko na itong mga apo ginamit mo na kami. mong vlog na siyang parang ginamit na instrumento dahil nakasama nyo, ginamit ng Diyos na instrumento na kami ay mapansin ng isang mahirap. Maraming salamat sa inyo. Tanong, ano pa rin ang duty pa rin kayo sa palengke? Hindi, oo, dahil gawa ng Wala matutulugan pa, no? wala isa yan. Dito, meron naman kahit pa paano yan, no? Tinayuan ka namin kahit pa paano masisilungan. Ay, yung pangdingding, pang sahig nyo, ang kapal tayo, halika rito. Ano ba yan? Pang sahig. Ayan, ang kapal niya, no? O, tayo, tignan mo. 3/4. 3/4. Kasi ito, pang dingding, makapal din. Salamat. Para, Parang ma'am, pasalamat ako sa inyo ng malaki. Kay Ma'am Melba. Kung hindi kayo, anak ko, ewan ko. Hanggang panahon na ako siguro na ganito na lang ang buhay ko. Wala na ang itsura ng aking tahanan. Na tayo, susog ka dyan mo banda tayo, bababa lang. Diyan mo na lang, boss. Hinahanap ko rin si Mrs. eh. Na? Biglang ano Ay dahil. nako, may kasamang gwapo kanina tay. Nag-eyeball tayo. Nag-aabol ba? Ako away ko mamaya, ikaw na naman May naka-eyeball. ikaw na naman yung dahilan. Bali kung ano, aso yung hinahabol niya. O sige, salamat sa inyo. Sige tatay. Tingnan ko yung karton ko daw. Sige. Nandun yung mga bata na pinaglalaro. Ano kay Laji? Abi si nanay mukhang may kadate. Ano? Kaya habol lang siya. pala. Kahit na ilang ditin niya. Bali ilang peraso to kuya? Tatlo. Itong makapal. Yung pang sahig. Bali Sa akin, 3 peraso. Tama na yung one step lang na sinasabi. Hindi Anong mo one kung step? tama yung English. May pa English ka pa tayo. Sana all. Oy, nga na pala. Hindi na, Shoutout sa ES ES Sige, Builders. Jay. ES Builders Hardware yan sa mga tiga Pulo dyan. Diyan na kayo order. Sulit at mura ang kanilang mga paninda na pang materyales sa bahay. Yan. Shoutout mo yung ES Builders. Sige, salamat Sige tay. Punta lang yung karton. Walang libreng metro? Ha? Martilyo, libre. Ano libre nito? Wala. Wala. Wala pa siya. Ayun, sige. Pipirmahan. Ano ba? Ito to. Ay, basa. Ito na lang. To. Pirmahan natin. No? Ano niya? Hawak ka, boss. Pirmahan ko lang. Dito ba?
O dito. Dito. Naku. Diba gumagawa kayo ng hollow blocks? Ano pa nang basa inyo? Ito sa akin. Mga ba to? Meron? Saan sa akin ito? Marami. So ayan na po ang ating ano. Sa inyo itong puti. Ba't nung nakaraan puti yung sa akin? Meron sa inyo, diba? Marami pa naman. Ayan ang ating ano. Di, sa amin meron. 16. May panambak kayo, boss? May panambak daw? Meron. Sige. Sako, Jay. Ha? Sako. Andun sa tricycle. Yan, okay na. Grabe, mahal ng materialis, oh. Ayun yung mahal ng materialis. 16 agad dyan. Ganun-ganun lang. So, eto na ang mga materialis. Ang kapal, oh. Yung 2x2. Ilang piraso to, kuya? 35? Yung 2x2. 12. 2x2? To? 35, no? Pang dingding. Ayan, ito naman yung 2x6. 2x6 ba? Loko to si Berto eh. Ang daming nilista eh. Ayan. Ayan, thank you po talaga kay Mami Melba Borns. Thank you Mami. Ayan. Napakabuti niyo po sa mga kababayan ko, lalo na rin sa akin. Bali yung sponsor ko sa bahay at sponsor dito ay isa lang po, si Mami Melba Borns. Kasi mo? Ganda martilyo ah. Bago sisirain ah. May bago sisirain ah. Yan, mga gumagawa dito yung mga kamag-anak ko din. Yan. So, Berto, Kuya Logi at si Inspector Dingdong. Berto, puro na naman jamming eh, no? Ayaw gumawa eh, no? Puro yung ano eh. Yan. Galing ni Berto. Yan, tabunan mo natin para bukas tuloy-tuloy ang kanilang gawa. Bawal Yan. magasgasan pa, bawal sa ito. Berto, mag-shoutout ka. Shout out po sa hardware. Ba't isang martilyo lang? Uy, nagreklamo ka pa. Ha? Oo, libre yan. Hindi kasama yan, binili ko yan. Binili mo? Oo, binili yan. Hindi pala kala ko, libre. Sana. So yan, hanggang dito na lang to. Maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless. Yan, salamat sa pagsuporta nyo sa aking YouTube channel. Shoutout naman ako kay Logi, kay Dapon. I love you ka muna. I love you. I love you, Dapo. Yan, bye-bye. Ingat. God bless.